morning mga kaibigan. Nagmamadali ako ngayon kasi tanghali na. Ayan, dalawa pa yung lulutuin ko. Isa yung sinabawan. Parang pasido lang style. Tsaka dito sa kabila, prito. Ayan, sabay kong lulutuin mga kaibigan. Ayan mga kaibigan. Haluin na natin ang ating cooking oil. Huwag maingay po. Ayan. Kumukulo na ang ating tubig dito sa kabila. Lagay na natin ang ating sahog. Ating isda. Ayan, lagay na natin dito sa kabila ang ating secret ingredients. Ayan. Luya. Siyempre, yung mga sangkap. Sibuyas, bawang. Lagyan rin natin ng paminta. Dalawang paminta mga kaibigan kasi marami itong niluluto ko ngayon. Maraming sabaw. Ayan, kumukulo ng masyado yung ating tubig. Niluluto. Tapos yung sangkap. Almost complete na. Kamatis na lang ang kulang. Saka kalamansi. Dito sa kabila. Ayan. Ating prinito. Malapit na rin maluto. Lagay na natin ang ating talbos ng kamuti.
Sunod natin yung ating kamatis. Yan, kamatis, mga kaibigan. Siyempre, ilagay na natin ang ating isda. Yan. Sibubog. Madali ang pagluluto mga kaibigan kasi tanghali na. Baliktarin na natin ang ating pinirito, mga kaibigan. Wow. Gutom ka na, baby? Papa na kayo? Wait lang, malapit na. Ayan, mga kaibigan. Lapit na rin maluto ang ating piniritong isda. Dito sa kabila. Luto na rin ang ating sinabawan. Mga kaibigan, luto na ang ating sinabawan. Ilagay na natin ang pangpangasim. Kalamansi. Ayan. Kung bago ka pala sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe at syempre, pakipindot na ang notification bell para palagi kayong updated sa mga susunod naming video. Mga kaibigan, titimplahan ko na kasi inip na ang mga bata. Ayan mga kaibigan, luto na ang ating prito. Luto na rin ang ating sinabawan. At syempre,
tanggalin muna natin ang ating prito kasi may isasalang pa. Dikit. Yan. Pwede na, kain na. Ayan mga kaibigan, pangalawang salang na ng ating prito. Pero yung nauna, pinadala ko na doon sa misis ko. Saka doon sa isa kong anak. Sila po yung nagbabantay sa aming maliit na tindahan. At syempre, ang ating sinabawan. Pakakainin ko lang ang aking mga anak. Salamat sa panonood.